channel. In this video ay mag-unboxing po ako. Ayan, so meron po ako na-purchase sa Lazada na cellphone. Ayan, so actually this is my first time na mag-purchase ng items na ganito kamahal na cellphones. It's more, if it's more than thousands, mag-aalangan kang mag-avail sa online shop. So, since it's my first time, gusto kong i-share sa inyo kung legit ba. Yan, so legit ba yung phone and hindi ba ako na-scam and authentic ba yung aking nabili. Ayan, so actually, nabili ko siya sa store ng mismong Realme. Ayan, so actually guys, ito yan. Ayan, so ito yan. Unbox lang natin. Ayan. So actually, nung pag-arrive, nung pagdating ng items na to kahapon sa store, kasi dun ko pinaano sa kapatid ko. So automatic right away binuksan ko tapos nandun pa yung delivery man. Ayan, so nandun pa yung delivery boy, sa harap niya binuksan ko yung items para makita ko na talagang merong cellphone sa loob. Kasi minsan yun sa mga nababasa kong reviews ay walang laman yung walang cellphone, yung iba damage and hindi gumagana. So ito, pagka-receive ko mismo kahapon ay binuksan ko agad doon sa harap nung nag-deliver. So okay naman, meron naman, intact as is, lahat ay nandito. So actually guys, ng plastic to. Yeah, so binuksan ko na lang siya kahapon kasi nga binuksan ko nga siya sa harap nung nag-deliver. So ganito po siya. Yeah, so ang name ng cellphone ay ito. Ayan, so Realme C15. Ayan. So na-avail ko siya sa Lazada ng ito, andito yung price, 6,290. Pero dahil may delivery charge, may shipping fee, so ang kinairan ko po ay 6,332. So bago po ako nag-purchase nito sa Lazada, ay naghanap muna ako sa mga malls. Ayan, so ang mga prices sa malls ay nagre-range siya ng 7,000. So mahal. So I choose na sa online na lang, sa Lazada na lang ako mag-order. So ito naman siya guys. So buksan na natin. So, by the way, yung package niya, ito yung likod. Ayan, so yan yung likod. Ano kalagay dyan ay 6,000 MHz massive battery. Ayan, so ayan yung battery niya. And 6.5 mini drop full screen. Ayan, yung screen niya ay 6.5. And 13 MP quad camera. Ayan. So, and 18 watts quick charge. And, meron nakalagay dito, ayan, so 64 GB na siya. Ano pa? Ang kulay niya ay Seagull Silver. Ayan, so, kasi yung talagang sa Realme, yung Realme company ko siya na-avail. Ayan, nakalagay dito, designed by Realme, manufactured, Realme, Chongqing Mobile Telephone. Ayan, so, all ng items naman ngayon ay China. Ayan, so, ito na. So, ito. Tapos, andito yung kanyang, ito. Ayan, so, ito. So, ito muna. Buksan natin kung ano to. Kung anong meron dito. So, nandito yung pangsundot. Ayan. Ayan. Pangsundot ng SIM card. And, nandito ang kanyang papel. Yung kanyang quick guide. And, ayan. Ito yan. Basta, yan yung papel. And, nga pala guys, kung nag-avail ka nito sa Lazada, meron silang gina-guarantee na 1-year warranty. So, pwede mo siyang ibalik kung sira. Ibabalik mo lang siya. And, sabi ng delivery boy, kung may kung just in case daw na may defect yung items, ibabalik daw yun sa LBC. So, isi-send daw po sa LBC. So, yan. So, makipag-chat and makipag-communicate na lang sa pinag-orderan. So, kung paano. So, ito po siya. Ito yung phone. And, ito yan. Yung box na dito natira. Andito yung charger. So, meron dito USB. Ito, ganito yung charger. And, andito ang kanyang cord. So, wala akong kasamang headset. Wala siyang kasamang headset. Ito lang, yung cord. Yung cord ng charger. Ito. So, natin. Para makita nyo. Yeah, so yung normal Android charger. Tapos, ito na guys, yung cellphone. Medyo may kabigatan and makapal. So, ito na siya. Okay, ang ganda ng kulay and kita nyo guys, ganito siya. Tingnan nyo, may design yung kanyang likod, yung cover sa likod. Okay, pang lock screen. Ayan. So, open natin. May naka-ano na siya, naka-wallpaper. Wallpaper na tawag dyan. Basta meron siyang wallpaper nang nakalagay. Buksan natin.
And ito nga pala, teka lang, andito yung on and off niya. On and off, volume, ito dito sa gilid, sa kanan. Tapos dito ay ang kanyang sa SIM card. Part side charge. Dito part side charge. So, pag dito sa phone, dito mag-set up siya. Only lang page. Ito yung access lang. Pag ganyan, may wifi, no? Only, safe. Okay, mag-set up. Next. Next. Yun. Saka na. Get started. Ayan na, get started. Ayan. So, may pag ganyan. Anong nakalagay? New phone, tap here to migrate your old data. So, ito na siya, guys. Yan. Oops. Pag ganyan. So, hindi ko pa siya na-set up. Okay, exit. So, ito na siya, guys. Ano pa ba? So, ang nakalagay dito sa kanyang, sa iyong screen, meron ditong Wi-Fi, mobile data, ring, Bluetooth, flashlight. Ayan. So, meron din siyang flashlight. Tama ba? Ayan. May flashlight siya. May modes. Ano itong modes? May focus, may start mode. Okay. Okay. Tapos, may airplane, location service, auto-rotate, Realme share, dark mode, and eye comfort. Lahat ng Android phone ngayon ay automatic na meron na siyang mga naka-download na kasamang mga application. Ayan, so meron na siyang Facebook. Ayan. Tapos, meron na rin siyang Lazada. Ayan. Ayan, may Lazada na rin. Ano pa, may YouTube na rin. So, hindi ka na mag-download. Ayan. So, yan. Ang galing, no? Kasi yung ibang phones, kailangan pa mag-download. So, ito ay automatic na. Nandito na sa cellphone. So, meron siyang mga calculator, Agoda. Oh, okay, So, YT Music. May YouTube Music na rin siya. Ayan, no? Ayan. So, ayan. Yeah, so yun na guys, that's it for this video. And yeah, pinakita ko lang sa inyo para just in case na mag-advance. Ito nga pala yung camera niya, oh. So, meron ditong flash. Ito yung flash niya. Tapos, 4. Yan. Tapos, andito, isi-settings mo yung kanyang, ito. Yan. So, for lock screen. And yeah, gusto ko na siyang i-share sa inyo guys, just in case na mag-avail kayo or bibili kayo ng phone online. Ayan, so make sure yung shop na pagbibilan nyo ay authorized and legit. Ayan, so kung mag-avail kayo ng ibang brand, let's say Vivo, Xiaomi ba yun? Ayan, so meron po silang shops sa Lazada. So yun po, hanapin nyo direct yung name ng company or name ng phone mismo doon. And meron po silang sariling sariling page. Ayan. So, dun po nyo po makikita mismo na legit yung mabibili nyo cellphones. And, lagi nyo tatandaan kapag mag-avail ng cellphone, huwag kayo basta-basta maglalagay sa cart. Magbasa mo na ng reviews. Ayan. So, kung maganda yung reviews, sige, bilhin mo na yan, i-push mo na yan. Pero kung maraming kasi ganun ang ginagawa ko, pinabasahan ko yung mga reviews. So, kung pangit ang reviews for negative, no. Ayan. So, huwag pong mag-avail ng puro negative ang reviews. Ayan. So, yun lang. Good luck, guys. And thank you for watching. And sana nakatulong ang video na to. And if you are new here to my channel, please do subscribe. And yeah, see you in my next one. Kung nakatulong ang video na to, please give me a thumbs up. Yeah, so, bye-bye. Stay safe, everyone. See you in my next one. Bye.